Hey! What's up mga kapadyak? At eto na nga ang part 2 ng ating video kung saan mula dito sa taas ng Rapaki ay bababa kami gamit ang Summit Road patungong Mount Pleasant, pababa ng WOOLSTON area. Sa ruta na ito mga kapadyak, may dalawang paahon at isang palusong na dadaanan bago marating yung Mount Pleasant na puro pababa na. Mula sa area na ito mga kapadyak, ito ang unang paahon na dapat padyakan hanggang dito. Mula naman dito hanggang doon ay pababa ang daan. Then, mula dito, paahon na ulit hanggang sa marating natin ang taas ng Summit Road na nagdudugtong sa Mount Pleasant. At mula naman dito, puro pababa na hanggang sa marating natin ang WOOLSTON area. Kung kaya kailangan ng pag-iingat sa paglusong dito. So, tapos na introduction natin ng ruta. Umpisahan na natin ang pagpadyak.
Pababa na po tayo. Hindi pa paano kinaya yung paakyan. Siguro pababa na to. Sa pauwi na tayo. Oh, oh.
Against the light yata. Against the light. Sama sila? Ah, ito lang. Spa. Ayun na. Makadagdag man lang ng ano, pampidal. Parang nasa sarap. Yung nasa huli yung masarap eh, yung nakasabik ka eh. Ano kasi to? Eh, 3 kutsarang alas ba naman eh. Alam mo yung gawang Indiano? Yung yun. Ganun ginawa yan eh. Pinakamay. Oo, pero tuntua lang yung mga bumibili. Para sa kanilang ginagawa. Kasi yung bili nilang kubos, pa ng plastic. Ay lalo na yung ano, yung bola-bola, yung bubutasin. Mga lalagyan, di pala kayo, alam mo. Lalagyan ng laman yung loob tapos ka ba, Brad? Hindi ako. Bali wala sa kanila. Unfortunately mga kapadyak, naplata na tayo ng battery sa area na to. Hindi ko na nakuhanan yung ilang natitirang metro pa na paahon para marating yung taas ng Summit Road na nagdudugtong sa Mount Pleasant na puro pababa na. Thanks for watching mga kapadyak, at bago mo i-exit ang video na ito, please support na rin this channel by clicking the subscribe button at isama mo na rin ang notification bell. Salamat! See you on my next video!